Kinakagat-kagat na mga toy. Oh, huli. Oh, grabe, ang laki mga toy. You know. Ah. Nangangat natin mga toy. Hangat ka mga toy. Oh. Grabe. 6 finger. Mga toy, oh. Rockwell fishing spot. Ano naman si kuya, oh. Ang laki, oh. Yung mga toy, oh. Oh, pla-pla, oh. Grabe. Ito pa ito, ah. Sa'yo na to. Dami na mga toy, oh. Ito lang lalagyan na, sir. Sobrang dami mga toy, oh. Naagad na si kuya. Taga saan pa kanyan, kuya? San Andres pa, oh. Grabe, lalapad, oh. Dami. Dito lang mga toy, paagos lang dyan, oh. Sa gitna na yan, oh. Doon ako mga toy, kinagatan sa malayo, nagpaagos lang ako. Pero ito, huli ko mga toy, oh. Oh, huli na naman, oh. Diba mga toy, oh. Huli na naman. Kaya to. Yun, oh. Pag natapat sa'yo yung huli. Grabe, oh. Ha? Pista sa inyo, di ko rin yun na yun, ano, yung huli ko. Andun, dulo. Anong, barangay? Palay. Sapang Palay. Ibigay ko na lang ito mga toy kasi pista pala sa kanila. Tanorog sa garay. Natin yan. Mga toy. Ayos na yan. Piliin ko lang yung akin. Ayan na ito akin mga toy. Uy. Oh, yung mga toy yan. 4. Oh, sige. Gawa namin pista sa inyo mga toy.